Dear Kuya Bono, magandang oras sa lahat ng kahugot. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Viento. Isa akong gala o lakwatsero. Ako'y parang hangin na kung saan-saan napapadpad. Pero maraming beses na rin akong nasabihan ng Jack of all trades, master of none. Ang ibig sabihin nito ay marami akong kayang gawin, pero hindi ako eksperto sa mga ito. Marami din akong pangarap na hindi natupad, pero may mga nakamit din ako na hindi ko pinangarap. Una akong nangarap, actually kami ng mga kaibigan ko noong taong 1977. Pare-pareho kaming 11 anyos noon at ang pangarap naming yon ay nabuo noong kami ay masakay sa helicopter. Noon sa unang pagkakataon ay natanaw namin mula sa itaas ang aming buong barangay, pati ang mga kalapit na barangay. Talagang halos bukid at tumana ang makikita mo mula sa itaas. Kahit na napinsala ng malakas na bagyo ang mga taniman. Iyon ang dahilan kung bakit may dumating na taga Department of Agriculture noon sakay ng helicopter na yon upang tingnan ang mga napinsalang sakahan. Panahon pa ni Marcos noon, Kuya Bono, 1977. Mabait yung lalaking taga Department of Agriculture at maganda ang agrikultura noon dahil sa programa ni Apo Makoy na Masagana 99. Tanda ko pa rin ang pangalan ng piloto noon, si Sir Jeronimo. Apat kaming magkakaibigan ang isa na kay noon, naiwan sina Burcio, Fred at Isot kasi natatakot sila. Pero kami ni Nailio, Emil at Darmo ay namangha. At pagbaba namin ng helicopter ay pare-pareho kami ng pangarap. Maging piloto balang araw. Sa aming pito na magkakaibigan, kami lang ni Esot ang nagka-honor. Nagtapos ako ng elementarya bilang third honorable mentioned at si Esot naman ay fifth. Kami lang din ni Esot ang lalaking may honor, lahat ay babae na. Pero kami ni Esot, tinuturong naming swerte lang ang pagkakaroon lagi namin ng honor kasi hindi lang kami nag-aaral mabuti. Hindi rin kami lagi gumagawa ng projects namin. Mas gusto naming maglaro at maglakwatsa. Si Darmo ang pinakabobo sa aming pito pero siya ang pinakapogi kaya naman siya ang unang nakaranas magka-girlfriend. Grade 6 kami noon at ang transferee na si Dalia ang naging girlfriend niya. Tuwang-tuwa kami kapag nagkukwente si Darmo, lalo na tungkol dun sa first kiss nila ni Dalia. Galing kasi ng Maynila si Dalia kaya't mas advanced ang pag-iisip niya kaysa sa amin. At nahawa na rin si Darmo sa pagiging makabago ni Dalia. Pero kahit na unang nagkaroon ng nobya si Darmo, ay naunahan ko naman siyang magkaroon ng karanasan sa sex. Third year lang kami noon sa high school nung ako'y makaranas ng sex sa unang pagkakataon. Sila pa rin ni Dalia noon at ako, lagi ang kasakasama ni Darmo kapag tutungo kami kina Dalia na taga Purok 1. Kami kasi ni Darmo ay magkapitbahay sa Purok 4. Ang kasama ni Dalia sa kanilang bahay ay ang kanyang ate Olivia na napakaputi at napakasexy kahit na may anak na na mas maputi sa kanya. Amerikano kasi ang ama ng anak ni Olivia. Noon palang unang pagkakataong makita ko si Olivia ay napahanga na ako sa kanya. Napakaputi kasi at napakakinis at ang lusog ng dibdib niya. May mga kapatid akong babae pero konserbatibo si tatay namin at sila ay hindi napapayagang magsuot ng
maiiksang short o damit na walang manggas. Kaya naman nung makita ko ang makinis na hita ni Olivia at ang puno ng kanyang malusog na dibdib ay nakadama ako ng kakaiba. Alam ko din noon pa lang na makabago din si Olivia sa lahat ng bagay. Hindi lang sa pag-uugali kundi maging sa pamumuhay. Maliit lang ang bahay nila pero kumpleto sa appliances at napakalaki ng kanilang TV. Details din ang kanilang banyo na nakadikit lang sa bahay pero wala namang nawasan noon at ang tubig ay kailangang igibin sa poso nila na nasa 20 metros ang layo mula sa kanilang banyo. At ako ang madalas mag-igib ng tubig nila. Isang araw noon, nasa terrace nila kami. Ako, si Darmo, si Dalia, at si David na anak ni Olivia. Nung sabihin ako ni Olivia na ipag-igib ko siya ng tubig na pampaligo niya. Nakatapis na lang siya ng tuwalya noon. Nag-igib naman ako pero nung ipasok ko na ang dalawang timba ng tubig sa banyo ay nasa loob na pala siya at nakapanti lang. Nakaupo siya sa maliit na bangkito at yung maliit na bintana lang ng banyo ang pinagmumulan ng liwanag pero kitang-kita ko pa rin ang napakaputing likod ni Olivia. Nakatalikod siya sa akin, wala siyang bra. Kaya nakaramdam pa ako ng pagkapahiya at mabilis na pagkabog ng dibdib ko. Mabilis akong lumabas nung may ibaba akong ang dalawang timba ng tubig pero siya ay nagsalita. At ang sabi niya, "Viento, pasuyo naman oh. Pakihiludan mo naman ang likod ko." Grade 6 kami ni Darmo noong matuto kaming magsariling sikap. Madalas ay sa kwarto niya. May sarili kasi siyang silid tulugan, hindi kagaya ko na sa salas lamang natutulog kasama ang mga kapatid kong lalaki. Maliit lang kasi ang bahay namin noon, Kuya Bono, at pangit pa. Pero mula noong pagkakataong makita ko at mahawakan ang halos hubad na katawan ni Olivia ay naging subject siya lagi ng pagnanasa ko. At siya ang laging nagpapainit sa dugo ko kapag ako'y nag-iisa. Alam ni Darmo na pinapantasya ko lagi ang ate ng girlfriend niya. Maraming katas ang sinayang ko dahil sa pagpapantasya ko sa katawan ni Olivia. Lagi kong ini-imagine na kami ay nagtatalik. Pero hindi ko sukot akalain na darating ang araw na matatapos ang pagpapantasya ko sa kanya dahil nagganap ito ng aktwal. Hindi lang minsan kundi napakaraming beses. Pero yung unang pagkakataon ay third year na kami ni Darmo sa high school. Ganun din, pinag-igib niya ako tapos nagpahilod pero pagkatapos ng hilodan ay inutusan niya akong hawakan ang dibdib niya. At yun, nagdire-diretso na. Kinse ako ng Kuya Bono at 25 naman si Olivia. At karamihan ng pagtatalik namin ay naganap sa loob ng kanilang banyo. Pero may ilang pagkakataon din na sa mismong kwarto niya. Kapag gabi at tulog na si Dalia at ang anak niyang si David. Lubha akong nahumaling kay Olivia, Kuya Bono, at hindi ko rin naiwasang umibig ng labis sa kanya. Lalo na noong graduating na din ako ng high school.
Dahil kay Olivia ay ni hindi ko naranasang manligaw ng mga kaidaran ko kahit na may ilang nagpapakita ng motibo. Ramdam kong mahal ko na si Olivia noon kahit pa mas matanda siya sa akin at may anak na siya. Isang madaling araw na nasa kwarto niya ako ay tinanong ko siya, "Mahal mo na rin ba ako?" "Ano?" "Mahal na kasi kita. Ikaw ba, mahal mo na din ba ako?" "Viento, wala tayong relasyon." Nakangiting sagot niya. "Ang laki ng tanda ko sa'yo. At saka may boyfriend ako. At malapit na siyang umuwi dito." "Eh, bakit may nangyayari sa atin?" "Bakit, ayaw mo ba? Mas gusto mo bang nagsasariling sikap ka lang at ini-imagine mo lang ako?" Napatingin ako sa mukha ni Olivia noon, bahagya akong napahiya. "Paano mo naman nalaman na ini-imagine kita?" "Bakit, hindi ba?" "Sinabi ba sa'yo ni Darmo?" "Viento, pag dumating si Alec, huwag mo na kayong pupunta dito ha. Pero pag bumalik na siya sa Amerika, pwede na ulit kayo dito." Noon Kuya Bono ay hindi na lang ako nagsalita. Nasaktan ako. Naisip kong parang talo ako. Umiibig ako sa babaeng hindi naman mapapasakin. Wala ni isa sa aming magkakaibigan ang nakapag-enroll sa aviation school para maging piloto. Sa totoo lang, nakalimutan na rin namin ang pangarap na yon. Noong bakasyon matapos ang graduation namin sa high school, lahat kami naging busy sa gawaing bukid. Buwan ng Mayo, nagpunta si Darmo at Papa niya sa Dagupan City upang mag-enroll ng kursong Marine Transportation. Magsisiman daw siya. Ako naman ay kinausap ko si Papa at pinayagan naman niya akong mag-enroll kung makakakita daw ako ng public school at kailangan ko lang daw magtiis dahil alam ko naman daw na mahirap lamang kami. Pangatlo ako sa anim na magkakapatid Kuya Bono. Babae ang panganay namin at maaga itong nag-asawa. Sumunod si Kuya Enrico na high school graduate lang at noong mag-17 siya ay nagpunta na ng Maynila. Ako ang pangatlo, sumunod si Samuel na kahit elementary ay ni hindi tinapos. Panglima si Daniel na bata pa lamang ay pangarap ng maging sundalo. Babae din ang aming bunsong si Jasmine at siya ang pinakamatalino sa aming magkakapatid. Consistent first honor siya noon sa elementarya at sunod ang layaw niya kina Mama at Papa. Ako naman ay sinamahan ni Esot sa Tarlac City, pero hindi pa ito syudad noon. Dahil ang ate ni Esot na isang teacher ay nagtapos sa Tarlac State University at napakamura nga daw ng tuition fee. Doon ay nag-enroll naman ako ng Industrial Engineering. Noong panahon na yun Kuya Bono ay wala pang board exam ang Industrial Engineering, kaya sabi ng babae sa information noon ay pagka-graduate mo daw, engineer ka kaagad. Kaya yun ang in-enroll ko. Noong bago magsimula ang aming college life ay nakapagkita naman sina Dalia at Darmo sa Ilog. Hanggang noon kasi ay nasa kanila pa si Alec, ang Amerikanong boyfriend ni Olivia, at may problema daw noon sa pamilya nila. Iniiskandalo daw sila ng mismong nanay at tatay nila. Taga Orbistondo kasi talaga sina Mabel at Olivia, pero moralista daw ang angkan nila at masyado silang marespeto sa kanilang relihiyon, kaya kinailangan ni na Olivia ang magtago sa lugar kung saan hindi sila mahahanap
dahil may asawa nga si Alec sa Amerika. Si Dalia ay kapatid lang ni Olivia sa ama at inaapi lang daw naman si Dalia noon sa kanila kaya tinangay na lang siya ni Olivia. Una daw ay nagpunta sila sa San Carlos City, dito din sa Pangasinan. Pero may taga sa kanila daw na nakakita sa kanila, kaya sila nagpunta sa Maynila. Doon sila nagtagal. Kaya lang hindi rin nila nagustuhan ang pagtira sa Maynila hanggang sa naghanap sila ng malapit lang din sana sa kanila pero dito sila napadpad sa amin sa Bayambang. Buong bakasyon na yun, Kuya Bono, bago kami mag-college ay hindi ko na nakasama si Olivia. Madalas ay sinasadya nga namin ni Darmo ang dumaan sa tapat ng bahay nila at ako'y nagbabakas sakali na masilayan ko man lang si Olivia. May ilang pagkakataon namang nakita ko siya at matamis ang ngiti niya sa akin kapag wala sa paligid si Alec. Pero hanggang ganun lang yon dahil hindi naman kami makapasok man lang sa bakuran nila. Mabigat din sa loob ko ang umalis noon at pumunta na sa Tarlac para mag-aral ng kolehiyo na hindi man lang nakasama ulit si Olivia. Pero wala naman akong magagawa kundi ang tanggaping ganun talaga. Yesterday, when I was young, the taste of life was sweet as rain upon my tongue. I taste of life as if we're a foolish game. The way that evening breeze, my tears second the flame. The thousand dreams I dream, the splendid things I plan. I always build a lens on weekend shifting sand. I live by night and shine the naked light of the day, and only now I see how the years have run away. Yesterday, sa aming boarding house sa Tarlac ay may mga babae din. Sila sa second floor, kami mga lalaki sa ground floor. Bawal ang lalaki sa taas pero iisa ang kusina at dining room namin kaya nakakasalamuha din namin ng mga babae. Hindi ko naiwasang magka-crush sa isang boardmate kong si April pero ni hindi ako nakalapit sa kanya. Napansin ko din noon na mapababae o lalaki sa mga ka-boardmate ko ay mga pasosyal. Pero nakilala ko si Rudy na noon ay naliligaw sa isang ka-boardmate ko. Naging magkaibigan kami ni Rudy hanggang sa naikwento niyang mas masaya daw sa boarding house nila. Puro daw sila cowboy doon at walang pasosyal gaya ng mga ka-boardmate ko. Nakadalawang buwan lang ako sa unang boarding house ko, Kuya Bono. Lumipat ako kina Rudy at doon pa nga'y tinulungan ako ni Kuya Drigo na mapasok bilang student assistant sa TSU upang malibre ako ng tuition fee. Napasok ako, Kuya Bono, at malaking bagay sa akin yon. Yun nga lang, halos maghapon ako sa school noon kasi sa mga oras na wala akong klase ay nasa maintenance department ako. Doon kasi ako napunta. Kasama ko doon ang mga electrician, janitors, tubero, mga hardinero. Mahirap sa mahirap, Kuya Bono, kasi ang dami kong boss. Yung chief ng janitors, uutusan ako. Ganon din ang electrician at tubero.
Lagi akong sidekick nila sa mga gawain nila. Nakakapagod at kapag may klase na ako, kulang na lang ay makatulog na ako sa classroom dahil sa sobrang pagod. Pero ang dami kong natutunan. Yun ay isang bagay na na-discovery ko tungkol sa sarili ko noon, Kuya Bono. Gutom ako sa practical na karunungan. Hindi ako okay noon na alam nila ang mga bagay na hindi ko alam. Kaya tuwing sinasama nila ako sa mga gawain, tinututukan kong mabuti. Kailangang malaman ko kung paano gawin ang isang trabaho at kung paano magawa ito ng tama. Matapos ng 2 buwan ko sa Tarlac ay umuwi ako dito sa amin upang manghingi ng allowance ko. Sakto namang umuwi din si Darmo noon pero pangit ang kanyang balita sa akin. Wala na daw si Nadalia at Olivia sa amin. Binenta na daw nila ang bahay nila. Saan sila nagpunta? Tanong ko noon pero nagkibit balikat siya. Ang saklap pre. Hindi man lang kami nakapag-usap bago sila umalis. Tila maluluhang sabi ni Darmo noon. Nasaktan din ako pero hindi ganun katindi. Sa totoo lang, agad ako nakapag-adjust noon na hindi na bahagi ng buhay ko si Olivia. Isa pa, napagtanto ko din na hindi ko talaga siya pwedeng maging girlfriends kasi mas maraming mas karapat dapat sa pagmamahal ko. Kagaya na lamang ni Mercy. Student assistant din si Mercy pero sa library naman siya na-assign. Ang maganda ay malapit lang sa boarding house namin ang boarding house nila. Simpleng maganda si Mercy, Kuya Bono, at kahit 8 buwan akong pinaghintay ay nagtiyaga ako. Second year college na ako nung sagutin niya ako pero kahit iyakap at halik sa pisngi ay ayaw magpaisa. Tapos nakilala ko si Odessa. Kapitbahay siya ni Kuya Roger, yung electrician plumber namin sa TSU. Halatang makiri si Odessa at maganda rin naman. Niligawan ko at sinagot naman agad ako. Ilang linggo lang ang lumipas ay may naganap na sa amin ni Odessa kaya sumaya na rin ulit ang buhay ko. Hindi man siya kasing sarap ni Olivia pero pwede na rin. At least hindi pakipot gaya ni Mercy. Mahal ko si Mercy pero maligaya ako kay Odessa. Kaya nung makipag-break sa akin si Mercy dahil may nakilala siyang ibang mas gwapo at mas may kaya pero kabantot ng pangalan, Toribio. Kunwari tatawa-tawa lang ako at nilalait ang pangalan ng ipinilit sa akin ni Mercy pero deep inside nasaktan din ako ng konti. Konti lang kasi may Odessa naman ako. Gayunpaman ay parang nakaka-insulto din kapag nakikita ko si Mercy na kasama niya si Toribio. Kaya noon kapag dadaan siya sa tapat ng boarding house namin, hindi ko na lang siya nililingon. Pero makaraan lang ng 7 buwan, Kuya Bono, ay nagulat na lang ako noong makasalubong ko pa mismo si Mercy. Malaki na ang tiyan. Hindi siya tumingin sa akin pero noon ay hinabol ko yung babaeng naghatid sa kanya sa paradahan. Tinanong ko siya kasi kilala din naman niya ako. Oy Vicky, nag-asawa na pala si Mercy? Ha? Hindi pa? Eh buntis na. Nabuntis ni Toribio pero tinakasan naman. Thank you.
sabi ni Odessa ay nabuntis ko rin daw siya. At noon ay tinatanong niya ako kung pakakasalan ko siya. E fourth year pa lang ako sa college at 5 year yung kurso ko. Kaya ang sabi ko sa kanya, ano ipambubuhay ko sa'yo? Diretsahin mo nalang ako, Viento. Pakakasalan mo ba ako o hindi? Pwede naman kitang pakasalan pero hindi ngayon. Nag-aaral pa ako. Ngayon ko na gusto, Viento. Hindi pwedeng lumaki ang tiyan ko na wala akong asawa. Lalo lang silang maniniwala na malanding babae talaga ako kapag nabuntis ako na wala naman akong asawa. Ngayon mo na akong pakasalan. Odessa, akala mo ba madali ang magpakasal? Oo, hindi. Yan lang ang sagutin mo, Viento. Oo, hindi. High school graduate lang si Odessa at aminado siya sa akin na malandi siya noon pero nasasaktan daw siya kapag sinasabihan siya ng mga tao na malandi siya. Ilang beses na nga siya nakipagsabunutan sa kanila. Pang-siyam ako na boyfriend niya at lahat daw ng siyam na yon, nakuha siya. Pero kahit ganun si Odessa, matalino siya at madaling kausap. Hindi ang sagot ko sa kanya noong galit siyang tinatanong ako kung pakakasalan ko siya. Bahala ka, walang sisihan. Ito ang sagot niya sa akin. Mula noon ay hindi niya na ako kinausap at dahil madalas ako sa kanila kasi nga halos kapit-bahay lang niya si Kuya Roger na electrician na siya kong kasama lagi sa trabaho. Kasi umalis na kami noon sa TSU. Nangongontrata na lang si Kuya Roger noon sa mga construction, electrical installation at plumbing o pagtutubero ang gawain niya at kapag wala akong pasok ay kinukuha niya ako. Kaya kumikita din ako. Isang araw ay nabanggit sa akin ni Kuya Roger. Ikakasal na pala si Odessa. Kanino, Kuya? Kay Kuya Narding, matandang binata galing abroad. Talaga? Makakatagpo ka pa ng ibang babaeng mas okay sa kanya, Viento. Huwag mo siyang panghinayangan. Magtapos ka at maging ganap na engineer. Pag engineer ka na, tiyak. Mag-uunahan ang mga babae sa'yo. Ang pagiging laging positibo ni Kuya Roger sa kanyang mga pananaw ay isang bagay na hinangaan ko sa kanya. Pero yung sinabi niyang kapag engineer na daw ako ay mag-uunahan ng mga babae sa akin, eh hindi totoo. Pagka-graduate ko ng college, nagtrabaho ako sa Capital Steel sa Quezon City, pero 2 taon, Kuya Bono, na hindi ako nagka-girlfriend. Sa loob ng 2 taon na yon, 4 ang niligawan ko pero puro busted. Kahit kung minsan ay nagyayabang pa ako na engineer ako, wala pa rin effect. Isa lang ang duda ko noon kung bakit hindi ako sinuwerte sa Maynila na magka-girlfriend. Kung bakit hindi nila ako magustuhan kasi hindi ako gwapo. Nakilala ko rin si Sir Atom na dating mataas ang posisyon sa kumpanya namin pero nag-abroad. At wala siyang mapag-iiwanan ng kanyang maliit na hotel and restaurant business sa Laguna. Kinausap niya ako kung gusto ko daw. Bibigyan daw niya ako ng sweldo na mas mataas kaysa sa sweldo ko sa Capitol. Pumayag ako, iniwan ko ang pagiging engineer ko at naging hotel and restaurant manager ako. At hindi ko yan pinagsisihan, Kuya Bono, dahil sa Calamba, Laguna ay nakilala ko ang babaeng kumumpleto talaga sa buhay ko. Siya si Imelda. You are my destiny. You share my reverie. You are my happiness.
Pangatlong araw ko lang sa Kalamba noong makilala ko si Imelda. Nagdao siya ng kanyang 24th birthday sa restaurant na ipinagkatiwala sa akin ni Sir Atom. At syempre nakipag-usap siya sa akin tungkol sa mga gusto niyang lulutuin namin para sa birthday niya. Noon pa lang Kuya Bono ay nahalina na ako sa kanyang simpleng kagandahan at talino, galing sa pagsasalita. Kinahapunan noon, malubog na ang araw na natatanaw mula sa Laguna, Dubai, ay bumalik si Imelda upang i-finalize ang mga order niyang pagkain. Nagkausap kami sa isang gazebo at hindi ko namamalayang nagiging personal na ang kwentuhan namin. Nauwi na sa love life at siya ay may pag-amin noon na broken-hearted siya sa kanyang ex-boyfriend na sundalo. Wala pa daw kasing isang buwan mula nung mag-break sila pero may iba na kaagad yung ex niya. Ora mismo din noon Kuya Bono ay sinabi kong crush ko siya sa unang pagkikita pa lang namin. Tinanong ko kung pwede ko siyang ligawan. Tinitigan muna niya ako sa mata bago sumagot ng, "Sige, simulan mo na ngayon kasi bukas na ang birthday ko at ayokong mag-birthday na broken-hearted pa rin ako." Noong gabi din yun Kuya Bono, matapos kaming kumain ng dinner sa gazebo pa rin yun ay sinagot ako ni Imelda. Ganon kabilis. "You are my destiny. You share my reverie. You more than life to me. That's what you are. You are my destiny. You share. Sabi nila easy come, easy go, pero mali sila dahil dumaan ang maraming buwan at taon ay lalo pang tumibay ang relasyon namin ni Imelda. 3 taon na kami noong bumalik sa bansa si Sir Atom at nagbukas na naman ang panibagong business at sa akin ulit pinahawak. Yung assistant manager ko dati sa hotel ang ginawa niyang manager at ako ang pinahawak niya sa landscaping and flower shop business na binuksan niya. Sabi ko wala akong background sa ganung trabaho. Pero ang sagot niya, "Wala ka din namang background sa hotel and restaurant ah. Pero umalis ako, isang palapag lang yung hotel ko. Pagbalik ko, 2 palapag na." "Eh kasi nga, pinalaki mo sir." "Hindi ganun Viento. Kumita kasi ang hotel and restaurant dahil sa magaling na management mo. Ipapadala kita sa Baguio. Magti-training ka lang ng flower shop and landscaping works doon. Pagbalik mo, start na tayo." Isang buwan lang ang schooling na yun sa Baguio, Kuya Bono, at isang buwan lang na wala ako sa Kalamba, Laguna. Pero pagbalik ko, tinapat ako ni Imelda. "Viento, gusto ko na makipag-break sa'yo." "Ha? Bakit? Anong nagawa ko?" "Wala kang nagawa. Ako ang may mali. At Imelda, 3 years na tayo. Gusto na nga kitang pakasalan eh. May ipon na ako. Mahal ko pa si Reden Viento. At bumabalik siya. I'm sorry. Pero sana hayaan mo na lang ako. Si Reden kasi talaga ang totoong mahal ko."
Sa totoo lang, Kuya Bono, ay masarap magtrabaho sa garden. Lalo na nung namumulaklak na ang mga halaman na paninda namin at marami na rin nagpapa-landscape. Sa flower shop naman, natuto din ako mag-flower arranger kahit na mayroon talaga kaming florist. Pero may iba namang flower shop sa Calamba, kaya lang si Imelda ay sa amin pa nagpunta upang mag-supply ng bulaklak sa simbahan kung saan siya ikakasal kay Reden. Masakit yun, Kuya Bono, kasi napilitan pa akong mag-effort para sa kasal ng babaeng mahal ko sa ibang lalaki. Kahit pa sinabi sa akin ni Imelda na noong nasa Baguio daw ako ay hindi man lang daw niya ako na-miss, pero siya miss na miss ko noon. At masakit ding malaman na sa loob ng 3 taon naming relasyon ay hindi ko pala lubusang naangkin ng puso niya dahil si Reden pa rin ang mahal niya. Dalawang taon pa ako sa Calamba, Kuya Bono, pero sa loob ng 2 taon na yun ay hindi na muling nagbukas ang puso ko para sa iba. May mga nakilala ko pero hindi ko niligawan dahil parang may takot pa akong masaktan ulit noon. 4 na beses na rin kasi akong nasaktan dahil sa babae. Una si Olivia, pangalawa si Mercy, tapos si Odessa at ang pang-4 nga ay si Imelda. Sabi ni Sir Atom, kusa daw darating ang para sa akin in God's perfect time. Huwag ko raw hanapin dahil kusa itong darating. Dumating ako dito sa aming barangay noong December 23, 1993 para sa aking Christmas vacation, bagay na hindi ko ginawa mula nung magtrabaho ako kay Sir Atom. 28 years old na ako ng Kuya Bono at ang mga kaibigan ko, lahat sila may kanya-kanya ng pamilya at magagandang bahay. Si Darmon, mataas na ang rangko sa barko. Si Esot, naging bakla at may sarili ng parlor. Si Naborcio, Fred at Emil, nag-abroad sa Japan bilang mga farmers. Si Ilyo lang ang naiwan dito pero nagmana kasi ng malawak na bukid mula sa tatay niya. Nag-poultry at piggery din siya kaya mayaman na rin talaga. Lahat sila may mga asawa at mga anak na. Napag-iwanan ka na ng mga kaibigan mo, ah. Sabi ni Papa sa akin noon, hindi nala ako umimik pero nasa akin din yung inggit dahil yung bahay namin noong magtapos ako ng high school ay yun pa rin ang bahay namin noong umuwi ako noong Paskong yun. Medyo nakakahiya din kasi alam kong proud na proud yung magulang ko na nakapagpatapos sila ng engineer. Pero yung bahay namin ay ganun lang. Nagkainuman kami ng ilang mga kaibigan kong nandito noon para magbakasyon nung Paskong yun at hindi nila naiwasang toksuin ako. Sabi pa nga ni Darmo, si Esot nga bakla eh. May asawa, 3 ng anak. Ikaw naman, nako, di ka na yata nakamove on kay Olivia. Napatingin ako noon sa mukha ni Darmo. Matanda na siguro ngayon yun, no? Dugtong pa niya. 28 na tayo. Matanda sa atin yung ng 10 taon, di ba? Hindi, 38 na siya ngayon. Pwede pa. Nagkita na ba ulit kayo, pre? Umiling lang ako sa tanong na yun ni Darmo. Sa totoo lang kasi ay nakalimutan ko na rin si Olivia. Kaya lang, hindi na rin talaga ako masaya noon, Kuya Bono, sa katotohanan na pag-iwanan na nga ako ng mga kaibigan ko sa lahat ng bagay. Noong 1994, Kuya Bono, ay nag-abroad din ako sa South Korea bilang quality control sa pabrika ng precast concrete. Mataas ang sweldo at ang plano ko noon ay magpapatayo din ako ng bahay dito sa amin. Kaso,
Na in love ako sa isang magandang babaeng tawagin na lang natin sa pangalang Annalyn. Pilipina din siya at isa ding teacher. English teacher siya sa isang international school sa Incheon. Nakilala ko siya December 1995 sa Christmas party ng mga OFW sa Incheon. Niligawan ko siya at sinagot naman agad ako. Maraming naganap sa amin dahil hindi naman siya conservative hanggang sa nagpa siya kami mag-live-in na. Umupa kami ng tirahan at syempre may mga gastusin na kami, mga bills at mga buwis na binabayaran, kaya hindi na rin ako gaano nakaipon. At yung plano kong bahay para dito sa amin ay hindi na natupad. Buwan ng Abril taong 1998 ay umuwi kaming sabay dito sa Pilipinas ni Annalyn upang magpakasal sana, pero biglang ikinasal ang nakababata niyang kapatid dahil nabuntis daw ito ng nobyo. Naniniwala ang pamilya nila sa pamanhiing sukob kaya ipinagpaliban namin ang aming kasal. Taga Zaragoza, Nueva Ecija ang pamilya ni Annalyn at nagstay ako sa kanila ng isang linggo mula nung dumating kami galing ng Korea. Bago ako umuwi dito noon sa amin ay naisipan kong dalawin si Kuya Roger kasi malapit lang ang Zaragoza sa Tarlac. Wala si Kuya Roger noon at ang misis niyang si Ate Rowena ang nadatnan ko. Nagkakwentuhan kami hanggang sa masabi niyang, "Ay, maalala ko, Viento, malaki na yung anak mo kay Odessa at ang ganda." Natigilan ako saglit noon bago ko naitanong ang, "Diyan pa ba sila nakatira, Ate?" "Eh, yung anak mo, andyan sa ate ni Odessa. Pero si Odessa kasi nag-asawa ng iba, taga Maynila, kaya pinaampun niya yung anak mo sa ate niya." "Eh, Ate Rowena, ka-vibes mo ba yung ate ni Odessa? Mabait ba?" "Kumari ko. At oo, mabait siya. Matandang dalaga. Bakit? Gusto mo bang dalawin ang anak mo?" "Oo, sana, Ate." "Eh di sige, halika. Sasamahan kita." Angelique ang pangalan ng anak ko kay Odessa at maganda nga siya, Kuya Bono. Naisip kong maganda pala ang combination namin ni Odessa. Nakuha ni Angelique ang mga mata ko na siya lang naman talagang maganda sa mukha ko. Mabait din ang anak ko at ipinakilala ko ang sarili ko sa kanya at nangako ako na susustentuhan ko siya. Padadalhan ko siya ng pera buwan-buwan. Iniwan ko rin ang address ko sa kanya sa Korea at sinabi kong sulatan niya ako lagi. Kwentuhan niya ako ng mga nangyayari sa buhay niya. Kaya lang makaraan ng 2 linggo ay binalikan ko si Angelique. 3 buwan kasi ang bakasyon namin noon ni Annalyn kasi magpapakasal sana talaga kami kaso di naman natuloy. Kaya't nakadama ako ng pagkainip dito sa amin noon. Pinuntahan ko si Angelique at isinama ko siya dito sa bahay. Dito siya tumira ng 2 linggo noon. Nagulat si Mama kasi hindi ako nagkukwento sa kanya tungkol sa buhay ko. Pero gustong gusto ni Mama ang apo niyang si Angelique. Napakabait naman kasi talaga ng anak ko, Kuya Bono, at masipag pa. Talagang maayos ang pagpapalaki sa kanya ng tita niyang si Ate Dolores. Naramdaman ko noon yung sarap sa pakiramdam na may anak ka. Pero hindi lang pala si Angelique ang anak ko, Kuya Bono, kundi meron pang isa. Nalaman ko ito nung mag-renew ako ng passport sa DFA sa Maynila. Doon ay hindi ko sinasadyang makita ang isang simple pero magandang babae na may hawak ding passport. Nung una, hindi ko siya nakilala kaagad pero nagkatitigan kami. "Viento?" Usal niya sa pangalan ko. "Dalia?"
Naaalala niyo pa siguro si Dalia, Kuya Bono, ang kapatid ng babaeng unang nakakuha ng virginity ko, si Olivia. Si Dalia yung first love ng kaibigan kong si Darmo. Saglit kami nagkakwentuhan ni Dalia. Nagmamadali siya kasi umarkila lang daw sila ng jeep. Pero nung magpaalam siya at nakahakbang na nga ng dalawa ay bigla siyang bumalik at ang sabi niya, "Ah, Viento, alam mo bang may anak ka kay ate?" Nagulat ako sa sinabi niyang yun. "Binata na siya. Kagagraduate nga lang ng high school eh. At gusto sana niyang mag-college pero wala naman kaming pera. Mahihirap lang kasi yung napangasawa namin ni ate." "Ha? Bakit wala na ba sila nung Amerikano?" "Iniwan siya nung malaman niyang hindi niya anak si Vincent. Siyempre, nakita niya na hindi niya kamukha at hindi rin kamukha ni ate. Kamukha mo kasi siya, Viento. Para mo siyang carbon copy." "Eh, saan ba kayo nakatira, Dalia?" "Sa Antipolo, Rizal. Magkapit-bahay lang kami ni ate. Mahirap ang buhay namin ni Viento. Ito nga't nag-a-apply akong mag-DH sa Hong Kong eh." "Eh, Dalia, pwede ba akong sumama sa inyo?" "Sige. Maluwag pa naman yung jeep eh. Halika na din. Baka mapag-iwanan tayo." Unang pagkakataong makita ko si Vincent Kuya Bono ay nagbubuhat siya ng simento dahil pumasok siyang piyon sa ginagawang bahay sa kapitbahay nila. Si Dalia ang nagpakilala sa akin sa anak ko. Kinamayan ako ng anak ko noon pero hinatak ko siya para mayakap sana pero ang sabi niya, "Ay, puro pawis po ako. Mamaya na lang po yung yakap." Hindi lumapit sa amin si Olivia dahil siloso daw ang asawa niya. Nagkita kami pero may bakod sa pagitan namin at sandali lang yun. Hinintay kong matapos si Vincent sa trabaho niya. "Maliligo lang po ako ah." Sabi niyang nakangiti noong daanan niya ako sa maliit na salas ni Dalia. Kinadalia siya nakatira dahil magkaaway daw sila ng asawa ni Olivia. Si Dalia din ang nagpaaral kay Vincent sa public high school doon. Hindi ko mapigilang mapangiti noon, Kuya Bono, dahil nakikita ko talaga kay Vincent ang sarili ko noong kabataan ko. Kamukhang kamukha ako talaga. Kaya lang makinis kasi ang mukha niya at mas matangkad sa akin ang bagya. Noong matapos siyang maligo ay nagbihis siya pero pambahay lang. Ang sabi ko, "Nak, magbihis ka na mas maganda. Magdi-date tayo eh." Sabi ko. "Saan po?" "Eh di sa bayan. Kakain tayo. Kukwentuhan." "Eh pwede na po to. Sa bayan lang naman pala eh. Kawawa naman si mami. Madadagdagan pala bahin niya." "Ay nako, Viento. Simpleng simple lang yung anak mo. Walang arte yan sa katawan. Kaya hindi nagkaka-girlfriend eh." Sabad naman ni Dalia. Siya namang dating ng mister ni Dalia na isa palang security guard. Mabait naman at nakipag-alamano sa akin. Lumabas nga kami ni Vincent. Kumain kami sa labas at ang tagal namin nagkwentuhan sa restaurant na yon. Tinanong ko siya noon kung may galit siya sa akin. "Wala po. Alam ko naman po yung kwento niyo ni mama eh. Hindi mo naman kasalanan kung hindi mo alam na nagkaanak ka sa kanya. Ang landi kasi ni mama eh." Nakatawang sabi niya. "Okay lang yun, nak. Kasi kung hindi siya naglandi sa akin, wala ka sana." Sabi ko pero nakita kong biglang lumungkot ang mukha niya. "Oh, ba't ganyan ang mukha mo?" Tanong ko. "Minsan po kasi, pinagsisisihan ko kung bakit pa niya ako pinanganak." "Bakit?" "Mahirap po kasi ang sitwasyon namin. Lumaki akong
Basta po, mahirap ang naging buhay ko hanggang ngayon po. Anak, huwag kang mag-alala kasi mula ngayon, tapos na lahat ng paghihirap mo. Akong bahala sa'yo, okay? Mag-aral ka sa college, kahit anong kurso gusto mong kunin, ako bahala sa'yo. At kahit anong kailangan mo, sabihin mo lang sa akin, hindi kita bibigyuin kasi tatay mo ako, anak kita, at mahal kita. Hindi ako iyaking tao, Kuya Bono, pero nung magkayakap kami ni Vincent sa restaurant na yon ay talagang bumalong ang luha ko. Sobra ang awa ko sa anak ko pero pinanindigan ko lahat ng pangako ko sa kanya. At naging inspirasyon ko sila ni Angelique sa aking muling pagtatrabaho sa Korea kahit na iniwan ako ni Annalyn dahil sa mga anak ko. Nagulat si Annalyn nung ipagtapat ko sa kanya na may mga anak pala ako. Bakit daw hindi ko na ikuwento man lang sa kanya noon? Sabi ko hindi ko naman alam. Actually, nasabi sa akin ni Odessa noon na buntis siya pero hindi nga kasi ako naniwala. Kasi iniisip ko noon na gusto lang niyang pakasalan ko na siya kaagad kaya sinabi niyang buntis na siya. Kasi pang-siyam akong naging boyfriend niya at lahat kami nakasex niya tapos sa akin lang siya nagpabuntis. Parang hindi yung totoo, kaya hindi ako naniwala pero totoo pala. Kinuwenta ko rin ang panahon nung sabihin ni Odessa na buntis siya sa date kung kailan niya pinanganak si Angelique at sumakto naman. Sure din ako na ako lang ang boyfriend niya noong panahon yon kaya kahit matalang ang nakuha sa akin ni Angelique ay naniwala ako na anak ko siya. Galit na nakipag-break sa akin si Annalyn noon. Ang sabi pa niya, mabait pa rin sa akin ang pagkakataon. Kaya siguro hindi natuloy yung kasal natin dahil ayaw ng Diyos na makasal ako sa isang sinungaling na kagaya mo. Bumalik ako mag-isa sa Korea noong buwan ng July noong taon ding yon, 1998. Hindi sumabay sa akin si Annalyn. Pero hindi na ako tumira sa bahay na inuupahan namin ni Annalyn. Bumalik ako sa accommodation namin sa pabrika. Na-terminate kami sa kumpanya noong sumunod na taon. Umuwi ako pero naghanap ako ng malilipatang bansa. Pero naging napakahirap hanggat sa pati ang pagiging assistant plumber sa Saudi Arabia ay pinatulan ko na. Maliit lang ang sweldo pero hindi ako pwedeng tumigil sa pagtatrabaho dahil konti lang talaga ang ipon ko at dalawa pa ang pinag-aaral ko. Nakadalawang taon naman ako sa Saudi, Kuya Bono, pero pag-uwi ko ay naghanap din ako ng ibang mapagtatrabahuan. Inisa-isa ko ang mga recruitment agency sa Maynila noon hanggang sa makita ko ang landscaper job na yon para sa bansang Espanya. Inapplyan ko at pinalad akong mapunta sa Granada, Spain bilang landscape crew o jardinero. At doon, Kuya Bono, ay muli akong umibig sa isang Espanyola na nakilala ko sa kakahuyan. Nautusan ako noon na kumuha ng mga ligaw na halaman na gustong i-cultivate ng aming horticulturist. Nagbubulot ako noon ng halamang iyon nang biglang dumapo sa harap ko ang isang kulay asul na ibon. Napaka-cute.
Ang lapit lang sa akin kaya tinangka kong huliin, kaso lumipad at dumapo sa isang halaman malapit lang din sa akin. Nilapitan ko ulit, pero muling lumipad at dumapo sa isang maliit na puno. At sa tabi ng punong iyon ay nakita ko ang isang babaeng nakasalampak sa lupa at tila umiiyak. Nilapitan ko ang babae at kinausap. Napakaganda niya Kuya Bono, pero sinikap niyang ngumiti kahit tigib ng luha ang kanyang pisngi. Spanish siya at ako naman ay marunong ng konti sa Espanyol kasi may subject kaming Spanish noon sa college. Siya si Alejandra at noon ay broken-hearted pala siya. Pero noon din sa tagpong yon ay napapatawa ko siya dahil siguro sa aking mali-maling Spanish. Kinagabihan noon ay dinalaw ko siya sa bahay nila. Lumabas kami at nag-date. At noon din gabing yon ay naiuwi ko siya sa aming tirahan at may naganap sa amin. Tumagal naman ang aming relasyon ni Alejandra ng isang taon at siyam na buwan. Ayaw sa akin ng parientes niya. Kami ay pinaghiwalay at wala na rin akong nagawa. Limang taon ako sa Granada, Spain, Kuya Bono, noong ako'y napilitang magbakasyon dahil sa graduation ng anak kong si Vincent sa Pats College of Aeronautics. Sabi kasi niya, hindi raw siya a-attend sa graduation nila kapag hindi ako ang kasama niya. Oo, Kuya Bono, si Vincent ang nakatupad sa aking unang pangarap na maging piloto. Bumalik din kaagad ako ng Spain makaraan lang ng ilang araw kong pagbabakasyon dito sa amin. Nakasama ko din noon, saglit, ang anak kong si Angelic. Sa Spain ay may mga nakarelasyon pa ako. Dalawa sa kanila ay Pilipina at isa pang Espanyola. Pero lahat ng love story na nabuo sa kanila ay nagtapos ng malungkot. Lahat sila, Kuya Bono, ay inalok ko naman ng kasal pero walang tumanggap. Taong 2013 ay lumipat ako sa Kazakhstan bilang urban landscape crew. Mas mataas ang sweldo sa Kazakhstan pero malungkot nga lang kasi doon ay hindi na talaga ako nagka-love life. Masyado kasing conservative ang mababae doon at ni hindi yata ako nakakita ng Pilipina. May mga Pilipino pero madalang lang at hindi naman sila namamansin. Umalis ako ng Kazakhstan noong 2017 at nalipat naman ako sa Norway at doon ay nagkaroon ako ng karelasyong Pilipina pero may asawa dito sa Pilipinas, kaya sa hiwalayan din kami nauwi. Umuwi ako mula sa Norway noong January 2020 at hindi na ako bumalik dahil lumaganap na ang COVID-19 at hindi na ako pinayagan ng mga anak kong mag-abroad ulit. Sabi ni Vincent ay susweldohan na lang daw niya ako kahit ako ay nakatambay lang. Taong 2020 nung manggaling ako ng Norway at 54 na ako noon, Kuya Bono, at ngayong 2022 ay 56 na ako at walang asawa. Single but not ready to mingle. Tanggap ko na hindi ko tadhana ang makapag-asawa. At parang hindi na rin tama kasi dalawa na ang apo ko kay Vincent at isa naman kay Angelic. Kung mag-aasawa pa ako at magkakaanak ang asawa ko, tita o tito ng mga apo ko ang anak ko. Okay lang naman din siguro pero hindi na ako umaasa.
Sa ngayon ay nagkukultivate na lang ako ng mga halaman at binibenta dyan sa harap ng bahay. Dito ako nakatira sa bahay ng aking nanay. Kami na lang dalawa ngayon dahil wala na si tatay at ang mga kapatid ko naman ay may mga kanya-kanya ng pamilya. Naipaayos ko naman itong bahay, napaganda rin pero maliit lang talaga. Tatlo nga lang ang kwarto eh. Yung isang bakanteng kwarto ay para lang sa mga anak ko kapag dumadalaw sila dito na madalas ay hindi naman nagsasabay. Walang-wala ito sa mga bahay. Walang-wala itong bahay ko kumpara sa mga naglalakihang bahay ng mga kaibigan ko. Motor nga lang din ang service ko samantalang mga kaibigan ko ay mga naka-Raptor, RAV4, FJ Cruiser at si Darmon na isa ng kapitan sa barko ay kabibili lang niya ng bago at napakagarang Kia Telluride. Mga big time sila Kuya Bono at masaya ako para sa kanila. Hindi ako naiinggit kasi marami ding meron ako na hindi sila nagkaroon. Karanasan sa iba't ibang lugar, iba't ibang klase ng buhay at trabaho. Hindi kasi ako nanatili sa iisang lugar, Kuya Bono. Nagpatangay ako sa ihip ng hangin. Sumunod ako sa daloy nito, kaya't kung saan-saan ako tinangay ng ihip nito. Anyway, ang Viento nga pala, Kuya Bono, ay Spanish word na ang ibig sabihin ay hangin. Hanggang dito na lang ang aking kwento at naway nakapag-iwan ito ng aral at inspirasyon sa makakarinig nito. Sumasa inyo, Viento. How many roads must a man walk down before you can call him a man? And how many seas must a white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many years must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years must some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. And how many times must a man look up before he can see the sky? And how many ears must one man have before he can hear people cry? And how many deaths will it take till he knows that too many people have died? Sana all. At may bago akong lodi. Ikaw yan, Kuya Viento. Isa ito sa mga kwentong nabasa ko na, na talagang busog na busog ako. As in, ramdam ko yung saya pagkatapos kong mabasa ang buong kwento.
binabati kita, Kuya Viento, sa napakagandang buhay. And sa tingin ko, okay lang na hindi ka na makapag-asawa. You're 56, tama? Ang haba na ng nilakbay mo sa buhay, dapat talaga pa-relax, relax ka na lang, ano? Although may nag-aasawa ng 60, kaya it's not bad din naman kapag nakatagpo ka ng isang babaeng hindi magbibigay sa iyo ng stress. Okay lang din kahit hindi ka na magkaanak, 'di ba? Kasi isipin mo kung magkakaanak ka at 56, well, why not? Just go on, 'di ba? Basta tiyakin mo lang sana na hindi magdudulot ng masamang kwento sa part 2 ng kwento mo kung sakaling meron pa ang babaeng matatagpuan mo. Maganda rin yung may nakakasama ka talaga, no? Naisip ko actually, ano, si Tita Dolores, yung tita ni Angelique na nagpalaki sa kanya, yun ay matandang dalaga. Ba't hindi mo ligawan? O kaya kung meron kang makilala talaga na makakasama mo, makakatuwang, kahit hindi ka na mabigyan ng anak. Ibig sabihin, kahit kaedaran mo o may edad ng konti o mas bata ng konti, at least may nakakasama ka sa bahay. Kayo ng nanay mo, may nakakasama kayo, hindi ba? Anyway, I really salute you for that beautiful story. At talagang napapasana all ako. Hindi ko talaga may pagpapalit kahit ako, ano, yung karanasan ng mga pagtatrabaho sa iba't ibang lugar, karanasan sa mabuhay sa mga lugar na yon, karanasan sa pagtatrabaho ng iba't ibang klase, kumpara doon sa material na bagay na nakukuha ng iba sa pananatili lang sa iisang lugar, eh, hindi yan masaya. Yung mga material na bagay, saglit ka lang paliligayahin yan. Kaya lang yung napakaraming karanasan, talagang yan ang paghuhugutan mo ng saya at contentment sa buhay. Kaya talagang lodi kita, Kuya Viento. And maraming salamat for sharing your story dito sa DKB. Thank you so much. And God bless, stay healthy, and stay safe. At ngayon, makahugot sa ating mga shoutout. Shoutout kay Marjo Yamo, ganun din kay Mark Irana. Shoutout to my loving mother, Antonina Arellano, at sa mga aning kong kaibigan na sina Sheila and Shane, Princess Arellano Kalalang. Salamat sa iyo, Princess. Shoutout sa aking asawang pinakamamahal, Geraldine Caronan, mula kay RG Caronan. Rodelio Tadeha, shoutout sa pasensya na sa mga aso, ano? Ayan, ang ingay. Ito yung problema kung bakit nagdadalawang isip talaga akong mag-live sa Facebook. Diba, meron tayong announcement dati na pwede tayong mag-live sa Facebook. Kaya lang dahil sa ingay na yan, eh nakakawala talaga ng gana magbasa kapag narinig kang ganyang ingay. Ay, kaya malabo na kahugot na tayo ay mag-live sa Facebook. Siguro pwede tayong maglagay ng kwento sa Facebook pero hindi live dahil talagang naiirita ako dun sa tahol ng mga aso. Lalo pag nag-aaway-away sila. Mawawala ka sa concentration. Anyway, tuloy tayo sa ating mga shoutout. Rodelio Tadeha, shoutout to you. Ganun din kay Bagcal, Jonabel F. Halo-halo ni Pedro Penduko, shoutout to you. Ganun din kay Jandel Alfonso. Shoutout kay Mami Ko and Family Rodriguez from Chandian. And shoutout din kay Jeneline Mangulat. Ganun din kay Ria Eugenio of Namnama Isabela. Gracial Tapulao, pa-shoutout Kuya Bono sa family ko sa Igig, Cagayan, from a family Macopia and Garote, at sa mga kasama ko dito sa Baguio na sina Mark Contapay ng Abra at James Tobias ng Nueva Ecija na lagi nakikinig sa'yo, from Jordan Macopia. Parang may kalala akong Macopia dati sa Tuguegarao. Anyway, shoutout sa mama at papa ko dyan sa Cagayan Valley, Mr. and Mrs. Danilo Ariola at Dolores Pasyon, sa dalawa kong prinsesa, Quincy K at Casey Queen Batung. Puno ng pagsasakripisyo ang pag-iibigan, pero nasa huli, talaga ang halakhak. Mula kay Talico Jeric Brenda. Shoutout sa baby ko, Marimel Ragat of Cagayan, from John Ray Kilpan. Kahugot Grace and Sherwin Ablao, ang bida sa DKB story na
My Forever, DKB number 026 yun, si Boss Sherwin. May part 2 na ba, Boss? Bekenemen. Anyway, take your time, ano? Shout out to my SIMC family from Sheila Marie Mendihar. Shout out din kay Mary Rose Melanio of Cagayan Valley at kay Maricel Garduque, Rex Taberna, also known as Kineme Latik, at kay Susan Gallievo. Huwag kaligtaang i-mention ang salitang shout out kahugot kapag magkikipag-unahan ka ano sa magpapa-shout out. Ngayon ay Biyernes Santo sa mga Katoliko. Hindi ko alam kung paano ko kayo batiin. Ang alam ko lang ng pagbati ay kapag tapos na yung Holy Week, yung Happy Easter. Pero parang mali kasi na sabihin mo na Happy Holy Week. Parang mali eh. Anyway, observe na lang po natin nating mga Katoliko ang kahalagahan ng araw na ito. Hanggang sa muli mga kahugot, muli tayo magkakarinigan sa panibagong kwentong hatid ng DKB. Dear Kuya Bono ng Bono's Love Tube, kahugot mo sa bawat kwento. Stay healthy, kahugot, stay safe, and God bless us all.